Kasana di na yanggal. Pero makapangan kayo ti Ma'am Ilo ti may saldaw. Haan sir, nukuha ka sa kulak nagtipid, nukuha 24 oras na minsan. 24 oras maminsan kayo lamangan. Uy, naman. beneficiary natin. Yung kasama natin. Kasi mas ko may dalang bigas. Pan ni nanay ah. Antek. So ito po yung bahay ni Inaanay. Oo, sa ito, sa bahay po ng mga magulang namin ito. Kaso lang po yung father namin namatay po sa nung kasagsagan ng pandemic. Yung April lang po. So, di ba na? Sa kung makatugawak ito. Ayaw niya rin po kasing makibahay sa amin ng mga kapatid niya. Kaya sabi niya ayaw kong iwanan itong bahay na naiwan ng mga magulang natin. Sabi niya po kaya dito lang siya nakatira. Tapos binibigyan nyo na lang po ng pagkain. Opo. Kuminsan po kapos rin naman kami kasi po wala po kaming wala naman po paghanap buhay dito. Mag-uuling lang po kami. JC tatay, ano pong pinagkakabuhayan niya? Wala po pag yung mga kapatid ko sa mga ko pag binibigyan niya minsan lang siya ng pagkain. Pero kapos din po talaga. Kasi po wala naman nga po kami paghahanap buhay dito. Yung mag-uling lang kami. Oh, ang layo po kasi masyado. Oo. Tsaka
yung mga ano naman po, mahirap naman magtanim naman kami po, kulang na kulang kasi wala naman pong irrigation yung ano, ulan lang po naman ang ano namin diyan sa ano, kaya hirap na hirap po kami. Kaya po nung nalaman ko na ano yung mga ano, sabi ko sa kanila, baka naman pwede nyo na rin tulungan yung kapatid ko, sabi ko dito sa kay Jean. Kaya Opo. po, Kaya nasabi niya rin po sa amin. Kaya kaya pumunta na po kami kagad. kahit din po sila, pumunta na rin po sila dito nung ano, tinignan po nila, kaya po po rin silang hinatid na tulong ko. Pumunta sila dito. Bali, libutin ko po muna yung bahay na. Ako, pwede yun, palo sa aso. Tatapang yun aso. Hindi ano na yun. Nandun sa loob. Malukatan po ko, makita din. Sino nagluluto, Nay? Siya po, marunong po siya magluto. Noong dati po, nung malakas pa siya, siya po ang nag-ano ng sarili niyang pagkain. Marunong siyang mag-uakyat po niyan yung bundok na yan. Naakyat siya po. Ano po siya ang nagkakahoy ng inuuling niya. Kaya, Wala po siyang kailaw-ilaw dito, mga kasapot. Pero glutos una yan. Jadi pag uging nga naning yung kaling nga uging aji talaga agita talaga ti ko alati pa nag-uging nga pa di talaga yung kaling nga uging kaling nga di kayo Taas mo. Eh di pandemic ang gala, danala yung atulong, gapo GDSWD. Ada ti naawat ko ng ayuda ti umuna ngayon pa. Nung ti may kadwa ko naawa. Ada dinala yung 5,000 ide. ada sa Ada ginagyan pa 5,500. yung padal ng idi. Ade Medisikin sakdag saon. Nga medisikin nga kwasar, medisikin nga ayuda, handa nga ng tede balaynan, bukod nan. Ay kunan na GDSWD han so na may kanan ta may sana latoy balaynan. Wen sir. Nagbalin bulag ni. Ininterview da pa sir, edi kwantane. Edi agawat din sir, bagada mapanjay, mabinin, tayo ti pang tidandan. Tata sir, tinaramid da. Edi na panatoy, kadwa na di anak ko, nag-tricycle da. Handa nga inikan ti ayudan, tawang kanok kabalaynan. Edi na nga ron intid kanya na. kaya mo sir. Ada ti nakaalat naala da di tabkong. Ada kasukat ng din barangay Kliran. Nung awan ti Handa nga kwat sir, talaga handa nga intid da di ayuda. kang ko amuno sino ti nakaala. Mabalin, ano dagi di ko siguro. So ade sir, agas kem sir. Mabay na mo kini kagawad ta nagsingpyo mo ni kagawad. Isa pinino ti DSWD. So ade Nagsingpyo mo kanya kabayin ko mo. Unay. Yung no aji para kanyayo dapat para kanyayo. Anda bulbul sa ta kanyayo garunday di kami. awan pa garo ni father mi ide na tayo sir. Ipang panunutik sir ke urikas katano naawat ko medal damo kide. Unang madapang may kadwa na aji. Kan din in-interview da kayo, di ba? When sir nga ron in-interview da Winter. tanan. Di pa nyo wala na di kwartawanan. Handang han kano nga agbalinin sir ta kwa tawan kano ti kabalaynan da. Pero pinasyar dati balay na ide. Makita da no kasano sitwasyon ne. Handa Hindi hindi na pang kami di mabine. Damdamagin nakday kwa DSWD. Ayan na istabyo ko na. Nanti amok tala nakadin day kanakak. Kaya da di kanakak ko idi nagbalawak nabayag basitin. Naso katano gaya ngayon awan day istab ko. inala da garod. Ta di garod ko na dakot haan nga agbalinin. Tanagaduda sir nga han nga naalag ta awan ti kwada awan kano ti idi awan ti kabalaydan handa nga kwa. Pero anda pinasyar da ito ya. Han sir Sitwasyon na to. Ada na kapasya sir nung mabay na kasumano. han nga kokik di han
No, ito umay lang dito sir, dagijay kwanta ni, agijay BHW. Dandan, no, dagijay DSW di ka handa nga, Sa bali mataje may isa. basta agijay BHW sir, may dito. Sir, kasi lata no, Nya garo ti kuan ni uncle dito ante no kasano nga mangmangan ti may saldaw mamilo ti may saldaw nya ti kuanan ay. Nukwa sir, nukwa tanating kuma. Surtik garo datoy atoy di na di kwa kapsa ni Brad Joseph nagkuha mga tumulong kanya. Kasano di na yanggal pero makapangan kayo ti mamilo ti may saldaw. sir no, Haan sir, nukwa ka sa kulak nagtipid, nukwa 24 oras na minsan. 24 oras maminsan kayo lamangan. Uy, naman tanong uray no, pasaray kasjay kakasapulak ng tipid. Nung kidino, aday may sasukat nga ilutok balit. May gusto gapo kasi ka pa mga kuan. An ori kas tangkel ko adamot dagay inted mi nga tani kanin yung tanggal adati bagas titan halos ada di bagas ngitid mi kinyam grocery meten kada kape laki mi nga siguro nasa 50 piraso ata para kinyam amul ulitin ti mga ti maminsan lati 24 oras. Tawari kasta, kontak ko dagito aratoy, ibagada laki nyak no na ibusatan, ikandakan tumanen. Diyan. yaman kan sir, kaya mga Ayos lang ata. Dahil no nawadwad tumanen ti kwartami, baka umay nga Domingo, umibos mo to ata, ibagada laki niya may ikandakan tumanen. Ang kami mga tulungan ka, no kasta ti sitwasyon mo na eh. Nigas kam tama minsan mga 24 oras ang yamat tan. Sir, may patay na hayop dun sa ilalim ng kato. Aso ata yun. Taga? ay, ano yun? Di bali kuanggal Kaya niya dyan tayo painda. Ado nga kanamata. Anggal. Yaman kami kanya yung asar si kayo amin nga dagtoy, pag yamalami kada kayo tanong. Ngayon. Kanin nang ada kapit talang kay laji kapim di takakwa. Ikam na danong wana pudot na timplan. 3 in 1 day ta. Para tanaw na gan kadalang adamot sabon mutan. Sabon apeg lablaba ka matanggal. Kasanom nga makita nay. Agsasado ka mat. Kada ti pagsagawa mi dito ay Ayun pala nawasan tani ang Ay adawan gapo bantay. Naglaba ka. Damahan ka man ang kasano man nga makwati biyag mo kasano siyempre may sam no kasparingan dito kasano nga maramdaman di ka paligiram di ka makikita. Hindi sir, Lagi lang panagdingin ko sa pinalamak. hindi sir gamen. Kaya kumpleto pa pati pa nagdingig na ngam. Hindi napanagsaw sawar tanay bantay. Sinirak sa ti subok ata lapayag na agay dadakkel nga ko nga agit islog ngay. Sinirak sa ti kwa iso nga adati diferensya naman ti may isang lapayag na iso adi isang sanga na dita kasano akon ate kun nanadyak lagaron makakita nagka-diferensya pa ati banger nga lapayag kon hangkong hangkong amo nga turungin ti kwanta adi garon panagpagna no idilibyo pa iti lapayag na pura din no sir makaapan iso na pa Pero tata, kasanon na yung nawan uging awan. Aon sir, adati kadwak kidi dito sir nga kuha may sakap ko nga hamong nakaadat. adi kam sa mi mo nga Yun mo pa, medyo problema ko no nakainom pa. No kuanggal no kasano man nata no agtudtudo di mabasakat taunag. Hampay mo, malisyan pa mo ti kwa abot ti sir. Malisyan. Pero agtudtudtud. Bali kuanggal dito kakadwak iti kayo pasalamat kinyada tanong gapo kinyada awan data. Hanla kinyak ta para kinyada ta natulong. Pero pag Nangintad tulong. Kanyayo amin ta na kwayo na pumasya. Ayun, ado atanggal siguro ata mga 10 kilos ata bagas mo. Ada grocery tan eh. Tapos
At talaki mi Uncle Tiko Inyad adumi talaki mi ta mabali nata nga sa bawam langan maluton. Burburik lang adanuman balinan. Adi kwartang intindan Dapat kwarta tanggal. No mo makita mabalim mo mo ti kinente tay pagatang mo ti kaya mo nga kanan. Muna sir. Amo na sa gasot. Wan, amuna. Makita mo ti kwarta mo tanggal. Hang ko madlopi. Answer aga, no? Hang ko amo ti numero sir, no ibagada nga no nangyawat at ti lima gasot. Bagada sa gasot. Thank you. Nyata ni. Thank you. So, napapandikan Hanggat nga kabisado, mabalingat nga pa. Kagi ba riya lang, ti madloko. Sa bagay ko adamot DJ pangyawatam ti kwartan no lukwanda ka no saan. Kas talaga rin sitwasyon lukwanda kayo pa nyamat pa. So di kuanggal balik pa picture kami langan kinyayon ng kal tano agad kayo mo tinanggal talati umay ming gagarang inted kinyam. Nagyaman na kanyayo. Ang ganun. Buwan anggal para kinyamata. Basit pa yata. Orayam tano makali medyo balitok may anggal talaga nga sukatakati balay mo. Ya, po Diyos tiyag sumsubad kanyayo ang sir, ma'am. Ti umayo dito. Bayan ni Papa ko nang pinali titulo eh. Salamat po sa inyong lahat. Diyos po ang magsubalit sa inyo sa pagtulong nyo sa aming magkapatid dito. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito. Kahit malayo po, nakarating kayo dito. Po wala pong problema para sa inyo po talaga yan. Tulong po namin galing sa puso namin para sa inyo. Sige po. Sige. Tay ha, angkal ha. Thank you. Welcome. I love it. Sige Rod. Sige po. Ingat Apo. po kayo Apo, lahat. salamat po, salamat. po. Kagaya ng kapatid ko. Opo, marami pa po talaga tayong tutulungan po. Sige po, basta sabihin nyo lang po pag naubos nyo na. Sige po. Sige ante, bye-bye. Sige po, bye-bye po. Ayan, sapot. Yeah. So ayun mga kasapot, isa na namang pamilyang nabigyan natin ng ngiti sa kanilang mga labi. So parang naluha ako dun sa sinabi ni Uncle kanina na isang beses lang daw siya kumain sa 24 oras. So ayun, hindi namin mapigilan na sobrang mahawa. Pero yun 24 oras isang beses lang kakain. Saka kung walang uling wala na talaga. Ayan mga sapot, makikita naman natin kasi yung daanan, malayo talaga sa bayan yung bahay nila. Ayan o. Daan pa lang, baka ibang motor hindi na pupunta dito. So ayun, maraming salamat sa Patlords Mabini. Ayan, sa chairman nila si Uncle Eduardo, maraming salamat Uncle. And then sa mga member ko na kahit napuyat nandyan pa rin, patuloy yung suporta, lalong-lalo na sa mga member ko na hindi man nakakadalo, pero yung tulong na para sa mga beneficiary inaabot nila. So kami na yung nagpaparating. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Kung wala ang mga member, mga tao na sumusuporta sa amin, wala rin po ito, hindi namin kakayanin mag-isa. So maraming salamat po sa inyong lahat. I love it, yes! So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Juanito Motovlog. Kalabitin nyo na rin po yung Batangtang upang sa ganon, updated kayo sa mga charity event na pinupuntahan natin. And then sa mga gala mood moment natin, mga kasabot, I love it, yes! It's a beautiful day. With you. Kalsun ka man, sabat. It's a beautiful day. Thank you. It's you. I love it, yes. So ito po yung Vice President namin na
Kahit puyat yan, nabibigla na lang, nakasulat sa listahan namin yan. Kinamot lang. Sanay naman kami na hindi ka naliligo.